Hello guys, welcome back again sa aking YouTube channel. Sa mga hindi nakilala sa akin, ako pala si Paolo Bridge, ang iyong Pinoy nurse dito sa Singapore. So ngayon, ano bang topic natin? Ano bang topic? Ano bang content ko ngayon? Ang content ko ngayon is, ano bang ginagawa ko pag PM shift? So ngayon guys, afternoon shift ako. Natapos ko na yung night shift, natapos ko na yung morning shift. Siyempre, hindi mawawala ang afternoon shift. Nasabihin ko sa inyo kung ano bang ginagawa namin pag afternoon shift. So ayun guys, sana ma-enjoy yung itong content na to at sana may matutunan kayong bago na naman. Simulan na natin, alis na ako dahil mali-late na ako. Anong oras ba? Alas 12 ng tanghali. So ayan guys, yung baon ko. Kung makikita nyo. Yan, ito yung kanin. Tapos, ito yung baon ko. Ano to? Tortang sardinas. Diba? Ang laki ng baonan to. Ano yan? Pang isang linggo yan. Joke lang. Pang 2 days yan na baon. So ayan guys, pababa na ako. Magbabasa ako ngayon papasok kasi sobrang init. Tinan nyo. Ang init, diba? So time check now is 12:10 in afternoon. So makakarating ako sa hospital niyan siguro mga 12:30 ng tanghali. So ayan guys, naglalakad na ako palabas. Tignan niyo kung gaano kadisiplinado tao rito. Hindi basta-basta tumatawid. So guys, habang nag-aantay ako ng bus, sabihin ko sa inyo yung ibang information pag afternoon shift. Ano oras ba nag-i-start ang afternoon shift? Ang afternoon shift, nag-i-start yan ng 1 PM tapos matatapos ang duty namin 9:30 ng gabi. So kung papipiliin ba ako morning shift, afternoon shift o night shift, mas gusto ko pa rin ang morning shift, pero ang problema lang sa morning shift, kailangan mong gumising na maaga. So ayun guys, nakababa na ako ng bus, naglalakad na ako papunta ng hospital. So time check, check ko yung time ah. Time check pala is 12:17 in the afternoon. Bibili muna ako ng pagkain ko. So usually kasi kumakain uli ako bago ako mag-start ng duty pag afternoon shift. Yan, konting lakad pa, makakarating na ako sa bibilhan ko ng pagkain. About 13 in the afternoon. Thank you. Walang katao-tao sa staff room. So pwede ako mag-ingay. Wala pa nagbe-break, siguro busy sila. Ito muna guys yung kakainin ko bago mag-start ang duty. Hey guys, sasabihin ko sa inyo yung ginagawa namin pag afternoon shift. So pag afternoon shift, usually gagawin, mag-check ka muna ng medication. So check mo kung lahat ng medication na bigay ng morning shift staff. So mag-i-start yung duty 1 PM. Pero yung endorsement from 8 AM shift at saka PM shift, mag-i-start yun ng 1:30 ng hapon. So pagpasok namin ng 1 sa ward namin mismo, unang-una namin gagawin, mag-attend kami ng mga pasyente, kung ano pa yung mga kailangan, kung ano pa yung mga naiwan ng morning shift. So usually magpapalit ng diaper, check namin yung pasyente, check namin yung e-trolley. Tapos guys, pag na dumating na yung 1:30 ng hapon, doon na mag-i-start yung roll call na tinatawag. Mag-roll call, tapos after ng roll call, magpapasa na yung morning shift sa'yo. So which is, magpapasa na siya sa akin. Ayoko masyadong batiin eh, kasi usually pag weekend, hindi ganun ka-busy. So after mo ma-receive yung endorsement, ang una-una mong gagawin, fa-follow up mo lang kung ano pa yung hindi na fa-follow up ng morning shift. Guys, sa pinagtatrabahuhan ko, may time lang yung admission. Hindi siya katulad ng mga ibang ospital na malaking ospital na yung admission 24/7. Pag na-follow up mo na yung mga kulang ng morning shift, tapos nakapag-admit ka na, so same thing, magbibigay ka pa rin ng mga gamot. Yung break time is 3 o'clock ng hapon.
15 minutes, 3 o'clock to 3:15, tapos yung isa 3:15 to 3:30. Tapos uuwi yung morning shift. Nasabi ko na to dati, uuwi yung morning shift 3:30 ng hapon. So meron magkakaroon ng overlapping. So from 1 p.m. hanggang 3:30 ng hapon, marami yung staff. So time check guys, 3 o'clock na ng hapon. So break time na. Mag-isa lang ako dito ngayon sa staff room. So ito yung kakainin ko muna ngayon. Isa sa pinakapaborito ko, ang ayam penyat. Yan, may kita nyo dyan. Manghang to, pero gustong-gusto ko yung chili nito. Hey guys, pag weekend, hindi ganun ka busy. So ayun, natapos na yung handover, nakapag-endorse na yung morning shift sa akin. Walang admission dito sa hospital namin. Pag weekend, tapos yung therapy, half day lang. Then, kung yung mga pasyente is wala namang masyadong issue, so routine work lang yung gagawin. Then mostly magbe-bedside ka. So, shave mo yung mga pasyente mo, gupitan mo ng kuko, or kung may time ka, gupitan mo rin ng buhok. Then mostly more on, te-check mo yung case note, kung ano yung mga dapat pang i-follow up or anything. Then yung mga gamots, routine na lang din kung ano yung bibigay na gamot, unless meron kang pasyente na naka-IV medication. Labas ko mamaya. So ayun, continue ko lang yung gagawin ko na trabaho. Make sure na walang lapses. Bigay na ako ng gamot. Pagbigay ng gamot, actually yung pre-dinner medication, bago mag-dinner, kailangan namin ibigay yon. Tapos mag-check kami ng hypo count. Tapos pre-prepare namin yung dinner ng pasyente. Then usually, pag weekend guys, pag afternoon shift, wala kaming HO. Yung HO guys, ayun yung tumutulong sa amin mag-prepare ng pagkain ng pasyente, mag-send ng pasyente sa any appointment. So pag wala kaming HO, kami yung gagawa ng trabaho ng HO. And guys, magpapaalam muna ako, babalik na ako sa ward ngayon. So 6 p.m, mag-uusap ulit tayo. Kwento ko sa inyo kung anong ginawa ko. Then, ang uwian, like what I said earlier, 9:30 ng gabi. Okay? See you later! Guys, hi guys! Ayun, naka-break na ako. So, na dapat hindi ko pala binati. Na-busy ako. So, meron na akong pasyenteng na chest pain. Tapos, hindi makahinga na maayos. So yun, nirefer ko sa doktor. So ngayon, nag-take na kami ng bloods, na ECG na. So ano yan, during dinner time. So kakain muna ako ng mabilisan. Tapos after nyan, balikan ko na. Kasi after no bloods, doon lang magde-decide ang doktor kung papasend niya sa x-ray. So, na-busy ako guys kasi marami akong ginawa dun sa pasyenteng nag-chest pain at SOB. So, buti na lang, tinulungan ako ni Ella, shoutout kay Ella, para matapos yung trabaho ko ng mabilis. Kaya makaka-uwi pa rin ako ng on time. So, re-recap ko lang ang gagawin na. Usually, after ng break, so matatapos yung break ko, 6:30 ng gabi, diba? Ang gagawin namin nun, mag-i-start kami magbigay ng gamot alas 7. Tapos pag natapos na kami magbigay ng gamot, syempre, magbe-bedside care, tutulungan mo yung junior mo magbalik ng diaper and etc. Tapos afternoon, pag settle na lahat, tsaka ka lang mag-i-start ng documentation. Tapos darating ang night shift 8:30 ng gabi. So mag-i-start ang handover at roll call ng 8:30 ng gabi. Yung nangyari kanina nung after ng break ko, plus dagdag yung kasi nga meron akong sick na pasyente. Kaya medyo na-busy lang ng konti. So far okay naman, hindi naman ganun na super busy kasi nakapag-vlog pa ako. At makaka-uwi naman ako ng on time.
Yun pala guys, bago pala ako mag-break ng alas 6 ng gabi, nagbigay na kami ng dinner niya sa pasyente namin. Thank you. Siyempre, bago umuwi, may nakita kaming nagbebenta ng ice cream. Tuwan-tuwa yung mga bata. Meron silang dos. Dali, layo yun. Lumayo. Itong dalawang bata tuwang-tuwa dahil may ice cream. Libre ni Paul. So, ayan guys, ang haba ng pila. One sweet corn, mm-hmm. One chocolate. Mm-hmm. Is there bread or cup? Mine is biscuit. Biscuit, na? Sweet corn, biscuit, chocolate. Sweet corn, mine. Yum, biscuit. Bread. Biscuit, all biscuit. So, ito yung ice cream okay. Sa Singapore. One sweet corn, biscuit, one chocolate, biscuit, one yum bread. Yeah. Or in one? So, $2 siya. Ito yung price niya. $1.30 each, huh? I'm doing vlog, uncle. Can see in YouTube this one. By the way, Uncle, how long you sell ice cream? How long ah? I don't know, 120 years. Whoa! 120. How old are you now? 120 lo. Whoa! You're 100 already. I found it. Found it too. Yum ah? Yeah. Yum. Bread or roti? Yes, rainbow bread. Rainbow bread. Rainbow bread? Yeah. Yeah, bread and roti the same. But you don't know, you're Filipino. That's why she's smart. She said rainbow bread. Very specific. Taro ah? Yeah, no. Taro. No, once a month. Yeah, last month I able to buy. Wow. Thank you, Auntie Uncle. So, ito yung ice cream sa Singapore. Ito yung dalawang bata. Social distancing, babe. Ubuan kayo. Tuwan-tuwa sila sa ice cream nila. Iba-vlog ko to sa Singapore la. So, habang pauwi ng work, ito, kakainin namin. So ayun guys, naglalakad na ako pa uwi. Time check, 10 o'clock na ng gabi. Medyo na-late ako ng uwi ngayon dahil bumili pa kami ng ice cream. So sana na-enjoy nyo at may natutunan kayo na bago na naman sa akin regarding sa trabaho ko dito sa Singapore as a nurse. So kung na-enjoy nyo tong content na to, huwag nyo kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe sa channel ko. Salamat sa lahat na nagsusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat.